Have you ever heard of the plant called pomato? Tama ang inyong narinig. Po-ma-to. Is it a potato or a tomato? Well, it is actually both. Yung tomato ay yung nasa ibabaw ng lupa habang yung mga patatas ay tumutubo at nag-grow sa ilalim ng lupa. This plant variety is made possible by the process called grafting, kung saan ang stems ng kamatis at patatas ay pinagsasama, pinagdidikit at itinatali para maging iisang halaman. And this is an example of plant engineering. Kung gagawin yung parehas na process, but this time using genetic materials, then we term it as genetic engineering. GE, or genetic engineering, is a principle under biotechnology, and it deals with the modification of the genetic material of an organism. The DNA, or the deoxyribonucleic acid, is the most common material used, although there may be instances when they use the ribonucleic acid instead. Alam nyo ba na ang kauna-unahang genetic modification ay ginawa sa isang bacteria? Right, until they eventually tried it to an animal and a plant cell. Mayroong dalawang paraan para maisagawa ang genetic engineering. Pwedeng pagdadagdag ng bagong segment ng DNA sa existing o sa isang existing na genetic material, at pwede rin namang magtatanggal ng segment ng isang DNA para makagawa ng bagong genetic material. Yung tinanggal na segment na yon ay yung segment na hindi naman kailangan. Yung parehas na bagong genetic material ay tinatawag na nating recombinant DNA. Another way of performing genetic engineering is by making copies of the genetic material, which is also known as gene cloning. By definition, we say that gene cloning is the process of making an exact duplicate of the genetic material. Why do we duplicate materials? Imagine the latest iPhone, the iPhone 12 Pro Max. Nung nilabas yung pinakabagong model ng iPhone, it sold like pancakes in a span of just a few days. Ano ibig sabihin? Apple was able to replicate the same product with the same features ng marami because they knew nagugustuhin siya ng mga tao kasi nga maganda yung produkto. Ganon din ang konseptong sinusunod ng gene cloning. Dahil maganda yung genes na nabubuo, kinakailangang gumawa ng maraming genes na yon. Okay? Look at these cats. Tingnan yung mabuti. These cats can glow in the dark. Are these naturally occurring traits? Siyempre hindi, kasi ang mga pusa ay hindi naman dapat nagliliwanag sa dilim. Ito ay isang halimbawa ng genetic engineering. Paano to nangyari? You simply take the DNA of one organism, combining it to the DNA of another organism, giving you the recombinant DNA. Kaya naman sa nakita nating glow-in-the-dark cats, ito ay DNA na mas nakalalamang ang sa pusa na sinamahan ng DNA ng jellyfish na may kakayahan na mag-glow-in-the-dark. So siguro may isip natin, paano nangyari na mapagsasama ang DNA ng dalawang totally magkaibang organism, yung pusa at yung jellyfish? Pero yung product ay isang pusa na may kakayahan lang magliwanag kapag nasa dilim. Well, the answer is this. Ang genetic code kasi is universal. Kung titingnan natin ang gene code ni Milo, na isa sa mga well-loved pets namin, gene code ng isang bacteria at gene code ni OD na pamangkin ko, may makikita tayong pagkakaiba
Pero lahat sila ay may A, T, C, at G. Magkakaiba sila ng pagkaka-arrange or sequence, but they are all technically speaking the same language. At dahil universal o applicable sa lahat ng organisms ang genetic code, posible na mag-combine tayo ng genetic code ng iba't ibang organisms. Malaki ang role na ginagampanan ng enzymes sa pagsasagawa ng genetic engineering. There are two types of enzymes particularly useful in doing it. Yung isa sa mga enzymes ay parang gunting, and we call them the restriction enzymes. Its job is very simple. Cut DNA. Tapos, isa namang enzyme ay tinatawag na ligase. At yung trabaho ay mag-work na parang isang glue and put the DNA back together. Para mas maunawaan natin yung eksaktong proseso kung papaano nangyayari ang genetic engineering, I would like you to listen carefully as I discuss all the steps. Mag-uumpisa ako sa restriction enzymes. There are many restriction enzymes. As in, madami sila. And it is important for us to remember na ang bawat isang restriction enzyme ay may specific gene code lang na pwedeng i-cut. So kung titingnan natin yung tatlong examples, yung enzyme 2 halimbawa, ang pwede lang niya i-cut ay yung may genetic sequence na TTCGAA. Ang isa pang kailangan nating tandaan about restriction enzymes is that many of them cut unevenly or hindi pantay. Yung mga guhit doon sa pagitan ng mga letters ay tinatawag na restriction site. So, tingnan natin ngayon kung papaano kinakat ni restriction enzyme ang DNA unevenly. Yung nasa itaas ay isang DNA sequence. Yung restriction site niya ay yung sa tapat ng dalawang arrow. Kapag pinutol na ni restriction enzyme yung DNA sequence, makikita sa ibaba na hindi pantay yung pagkakaputol. Yung uneven DNA sequences na nabuo ay tinatawag din nating sticky ends. Tingnan naman natin this time kung papaano nagagamit or magagamit yung dalawang enzymes na naputol kanina with the sticky ends. Mag-uumpisa ang lahat sa pag-cut ng restriction enzyme dun sa specified na restriction site ng gene sequence sa itaas, producing the sticky ends. Ngayon, kailangan na natin magdagdag ng DNA fragment from another source na syempre ginamitan din dapat ng parehas na restriction enzyme. Importante ito kasi kapag parehas na enzyme ang ginamit, parehas din ang forma ng sticky end na mabubuo. So yung blue, yung DNA galing sa isang organism and yung gray naman yung galing sa iba pang organism. Ngayon, yung dalawang fragments of DNA galing sa magkaibang organism ay magsasama or would stick together sa pamamagitan ng complementary base pairing. Tingnan mabuti, yung nasa left na sticky end nung gray ay swak doon sa sticky end nung blue na nasa left din. Tapos yung right sticky end nung gray naman ay swak sa sticky end nung blue na nasa right. Kaya naman, they naturally come together. Kumbaga, isiningit yung gray sa pagitan nung dalawang blue. At syempre, kailangan natin ng enzyme na ligase para siguraduhing magiging sealed yung both ends na pinag-combine by passing or by pasting the sugar phosphate backbones, which are bonds na mahirap na i-break. Once na may ligase nang nag-seal dun sa mga sticky ends, nabubuo na yung tinatawag nating recombinant DNA. Pero di pa dyan natatapos yon kasi ang meron pa lang tayo ay recombinant DNA molecule. Para kasi siya magkaroon ng pakinabang, kailangan siyang maisalin sa isang live organism. So para mas maunawaan natin ang buong proseso, we need a specific example. What you see in here is humulin.
isang type ng insulin na ibinibigay sa mga pasyenteng may diabetes using a bacteria to produce a hormone na ginagamit panggamot sa tao. So, kinukuha natin ang DNA ng bacteria para makagawa ng hormone na kailangan ng tao. Umpisahan natin sa bacterium kasi isa lang, bacteria kapag madami. Bakit bacteria ang ginagamit? One reason is because of its genetic structure. Ang bacteria kasi ay may malaking circular na chromosome pero meron din itong smaller loops of DNA na tinatawag na plasmids. At napakadali lang na galawin ng plasmids papasok at palabas ng cell. Isang advantage pa lang yon. Another advantage is that bacteria are unicellular or isang cell lang siya bilang isang organism na. Tapos they reproduce asexually, meaning hindi nila kailangan ng partner. Tapos maikling panahon lang, meron ka ng millions and millions of identical or magkakamukhang bacteria. In doing this, we'll start with an Escherichia coli bacterium or E. coli. Tapos, meron din tayo syempreng human cell na may nucleus at sa loob nun ay nandoon of course si DNA. Sa loob ng DNA pa na yon ay mayroong specific na gene na taga-produce ng insulin para sa katawan. Ang unang kailangan gawin ay kukuhanin yung plasmid ng E. coli bacterium at kukuhanin yung DNA out of the human cell. Tapos, ikakat na natin silang dalawa gamit yung same na restriction enzyme. So, makikita nyo na naputol na yung plasmid pati yung gene galing sa DNA ng tao. Tapos, pagko-combine na natin yung dalawa through complementary base pairing and the sticky ends. Siyempre, alam na natin yung kasunod, which is yung paggamit naman ng ligase para ma-seal yung sugar phosphate backbones, kaya meron na tayong recombinant DNA. Mas malaking bahagi yung bacterial plasmid, pero may kahalo na siyang human insulin gene. Pero syempre, useless pa yung recombinant DNA natin kasi wala pa siya sa loob ng isang active cell para makapag-produce nung kinakailangan. Para ituloy yung process, ibabalik na natin yung recombinant plasmid kasi nga bacterial plasmid yung mas lamang sa recombination na ginawa natin through a process na tinatawag na transformation. Ngayon naman, hahayaan na yung bacteria na mag-reproduce or magparami. Sa loob lang ng ilang araw, magkakaroon na tayo ng milyon-milyong bacteria na mayroong gene na may kakayahang gumawa ng insulin. Kapag mayroon na tayong sapat na dami ng bacteria, kukuhanin na natin ngayon yung insulin out of the bacteria using a special technique para mangyari yon syempre. Now, meron na lang tayong human insulin. Pwede na ilagay sa bottles para magamit pang gamot sa mga taong may diabetes. Here are other examples of genetic engineering, one of which is making pest-resistant plants. Mga mais na may kakayahang gumawa ng sarili nilang pesticides na nakuha sa isa ring uri ng bacteria. Pwede rin yung bacteria na pwedeng ipanglinis ng toxic wastes. Meron ding proteins na kaya tumunaw ng blood clots. Pwede rin yung growth hormones para sa mga punggok. And lastly, yung mga acid-washed genes. At yan na ang kabuuan ng ating lesson about genetic engineering and the recombinant DNA. So kasunod neto, yung mga activities na kailangan nyong i-accomplish at isubmit for the meantime through Facebook Messenger, through Google Classroom, and through our Facebook group. So bahala na kayo kung saan mas convenient para sa inyo. Thank you very much everybody for taking time to watch this video. Thank you.